Sa isang kontrobersyal na balita, lumitaw ang mga usap-usapan na rediscovery na umano ni Pangulong Kuting Jr. ang kalaguyo ng kanyang may bahay na si First Lady ni Satanas Ayon sa mga ulat, isang mataas na opisyal ng gobyerno na nagbunyag na hindi pa umano nagawa ng Pangulo na tugunan ang sitwasyon. Sa kabila ng mga pagbubunyag ng katotohanan, maraming haka-haka ang kumakalat sa social media na nagiging dahilan ng pagusbong ng iba't ibang espekulasyon. Ang naturang kalaguyo na isang kilalang personal data sinasabing may kaugnay na-yan sa mga iligal na aktibidad, partikular na sa kalakaran ng droga. Ipinagpalit umano ng First Lady si ang Pangulong Kuting na Junior sa naturang individual na ayon sa mga ulat ay isang drug lord. Bagamat matagal nang umuugong ang balitang ito, ngayon lamang lumabas ang mga detalyadong informasyon matapos ang ilang linggo ng ng ilang kritiko at whistleblower. Sa kabila ng mga balitang ito, nananatiling tahimik si Pangulong Kuting hinggil sa issue. Walang opisyal na pahayag mula sa Malacanang o sa kampo ng unang ginang upang upang o itanggi ang mga paratang. Patuloy ang pagsuway ng publiko, lalo na't na malaki ang epekto nito sa imahe ng administrasyon at sa personal na buhay ng Pangulo. At yan ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago lahat, siguraduhin mag-subscribe at ihit notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga sulip ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. mamaya na gustong malingkod sa bayan para magkaroon tayo ng clean and honest election. Pero yung pala, mga kaputa, mga jutang ginina, binaboy, ginagot tayo, binudol tayong lahat. Yung pala nakipagsabuatan sa smartmatic. Diba? So yan ngayon, mga palangga, at ngayon, ang ina nila mga kawatan, mga adiktos benediktos na katulad nila. Sabi nga ni Amy, walang trabaho yung kapatid niya. Never nagtrabaho. Imagine mo, walang trabaho noong 2016. Paano na buhay? Siyempre, yung mga pera galing sa pagnanakaw. Kawatan ang pamilyang Marcos. Tapusin nyo na yan. For 52 years, yung mga nagsisisigaw katulad ni virus ni Delima, lahat ng mga liberal party, ngayon kaalyado na nila. Anong ibig sabihin niyan? Mga walang credibility, mga walang kwentang tao yung mga yan. Dahil yung laban nila for 52 years, katulad ni virus, na ang Marcos ay diktador, ganto ganyan, nagpa-appoint pa sila. Anong ibig sabihin? Pare-pareho silang magnanakaw. Sabi ni Troll Buster si Martin Araneta, smuggling ng agri agri. Eh di ba yan nga ang isang dahilan kung bakit tinanggal si Clarita Carlos at ngayon na kay Tambalos dos ibinenta na rin niya yung kanyang kaluluwa. Okay? Isa yan sa kanyang sa Nika Report. You know that already mga kababayan. Ngayon, gusto din lang tanggalin si Inday Sara. Okay? Dahil sinasabi nila ng itong mga young guns na ito na nawawala na raw ang tiwala ng, ng mga nga, uh, mga tao ay mga mga Marcos loyalist kay Inday Sara na bumoto kay Inday Sara because of Marcos Jr. Hoy mga ulol. Unang-una, mas malaki ang boto ni Inday Sara mga young guns. Si Bangag Jr. kaya lumaki ang boto dahil nakipagsabuatan sa Smartmatic. Andiyan ang apidabit ni Atty. Glenn Chong na bakit hanggang ngayon ayaw kasuhan ni Lisa Tanas na sinasabi mismo nilagay sa apidabit na si Lisa Marcos ay nakipag sa buatan o nakipagkunaibs sa Smartmatic para dayain ang ahlalan. Andyan si Glenn Chung, sa Pilipinas. Pero ayaw kasuhan. Pero ang gustong tanggalin, si Inday Sara na mas maraming boto kasi baka malapit ng magtunay na matuluyan sa Code Blue si Bangag. Tandaan niyo last year nag spasm ang Adictus Benedictus at nataranta si Lisa Tanas. Kaya ngayon, gusto nilang what? Tanggalin si Inday Sara para pag bumulagta si Bangag, ay papalit si tambaloslos. Ganon yon mga kababayan. Bakit na ito ay nag-ano na ito? Teka lang. Natumba na yung aking ano. Pakayos na yung phone ko. Baka mapunta na sa ano, kawalan. Ngayon. Sabi ni Agila ng Mindanao, sa totoo lang palang gamay, sa didib ang ginagawa ng mga Marcos sa mga Pilipino. Totoo ka dyan, pero huwag kayong sumuko. Kasi pag sumuko kayo, talo na kayo. Dahil ang ginagawa ngayon ng mga bangag, kinakausap yung mga kritiko nila, di ba si Atro Chong sinabi niya mismo, sinusubukan nilang i back gamit ang pera ng bayan. Hindi pumayag si Attorney Glenn Chong. Kasi ang target ni Tambalusnos ni Lisa Tanas, yung mga bangag na ito, du dur nila ang mga Duterte. Paulit-ulit kung sinabi niya sa inyo nung 2023 pa. Ito na ngayon ang nangyayari mga palangga. Puro pagpupolitika, 'di ginawa nila ng kwento na si Inday ay nagbi beach beach doon sa uh, island ng uh, Kalaguas Kalagwas ba 'yun? Ano? Anong island 'yun? But anyway, uh, 6:30 sabi ni Inday doon sa kanya press conference, yes, napunta siya doon sa lugar na 'yon, pero hindi para maligo or something. Nando doon siya para makipag i-reach out ang taong bayan. All right? Dilawan Kabal Damaso use MSM on their powerful weapon. Ano daw? Power, powerful weapon to topple down the Duterte and conquer the world, sabi ni Jennifer Kadungag. Exactly mga palaga. <laughs> sabi ni Dolores Gagarin, huwag kayong mag-alala ma, baka mauna pa si Tambalustos. Huwag tayo padala si Tambalustos, ang crocodile father ng Congress. Siya pinatapatahan nila ni Kimbo Abante Bersa. Kita niya yung sila. Yan, nabanggit mo pangalan. Nakita niyo si Abante nagdila-dila na parang akala mo, you know, kadiri, di ba? Pastor pa yan. Tapos nagpapakita sila, speaking of that, mga pangalan na yan, mga palangga, lahat halos sila dyan. Lahat ng high-end cars. Mga kababayan, kung ang inyong kongresista ay sumusweldo lamang ng 300,000 300, 300 kada buwan, malaki na nga yung nilagay natin, kung gusto mo sweldo lamang ng 300,000 kada buwan, hindi po yan tayang bumili ng mga designer watches na nagkakahalaga ng 3 million, 5 million, 20 million. Hindi yan tayang bumili ng mga high-end cars katulad nito ni Abante. Hindi kaya nilang bumili ng mga malalaking resort ng mansion. Kung hindi nila na ako sabay, hindi pa kayo naaawa sa sarili ninyo? Wala ba kayong awa sa inyong kinabukasan? Di ba? Marcos Bacacon, sabi ni Noli D. Luistro is new dilemma. O, nakita ko pa yung si Luistro. Nag-PDA sa kanyang asawang, my God, para, kayong, para silang mga baboy ramo na naggali ka na gano'n. Ano nung kung kailan yun. Wala ba itong mga kahiyan to, mga ito naglala, naglalaplapan sa harap ng taong bayan? Nakita niyo yon Yung Luis Tro na yon Naglalaplapan siya ng kanyang, uh, yung asawa niya na, <laughs> pareho silang lang maka, galing sa, ba, sa, galing sa, ano yun? Sa, but, ano yun yung lubugan ng baboy? Ano yun? Baka, baka, uh, hindi ko maisip yung word. Okay? Sa basakan. Alright. Yung dating mahirap na si Kimbo, first time naging congressman, biglang yaman sa two years lang. Sabi ni Kenneth TV. Exactly. Si Kimbo ang pinaka maganda nga, I mean, pinaka masalaulang halimbawa. Not maganda eh. Pinaka brutal o salaula o jejimonyong halimbawa na mula sa tricycle ng Chinese, mula sa kanyang bag na kabaduyan na makikita mo ang larawan ng pagiging payak niya nung nakaraan at biglang nagkaroon ng artista ban biglang nagkaroon ng mga mamahaling relo. 5 million, 10 million, mga jamanting kumikinang. Yan po ay galing sa dugot pawis ng Pilipino na hanggang ngayon, hindi kayo makakain, hindi man lang kayo makabili ng prutas. Kaya dapat, you know, I wish mabura ang lahat ng mga ito sa politika. Whatever, kung ano man yung means para mabura ito, mga ito. Pero you know what? Sabi nung kausap ko kanina, alam niyo sabi sa akin, kung gusto niyong, ano to, uh, Amerikana, kung gusto niyong matapos yung problema ng, ano, ng Pilipinas, isang malaking revolusyon. At tapusin, huwag pabalikin. At sabi ang mga Marcos, parang katulad dun sa family sa Russia na binura yung mga pangalan nila, I forgot the name. na I think parang ginornom pa yata sila back. Anong year yon? Oh, sino nakaalam ng history na hindi natin na-research, ba? Ah, parang ginornog ang ano, ang buong pamilya at yung mga apelyido nila ay hindi na pwedeng gamitin, 'di ba? Dahil sila ay isang isang malaking salaula o kahiyan doon sa kanilang bayan. Romanov, thank you. Sabi ni unf unfiltered. Thank you palang 'Di ba? Nakita niyo? Ito rin dapat. Oh, ito rin dapat yung ginagawa sa The Romanovs, yeah. Thank you, palangga. In 1917, sabi ni General Manager. So ito rin dapat ang ginagawa sa mga pamilyang Romualdes Araneta Marcos at lahat ng mga kawatan. Yun, yun sila talaga ang pinaka uh, kasama nyo na yung mga dilawan. Okay? Na kumakampi sa kanila ngayon. Binubura sila dapat sa lipunan. Bakit? Habang kayo ay naghihirap. Habang kayo ay tumatangis, walang pamasay, walang pangkain, walang panggamot, ang mga pamilya ninyo, ang buhaka ng Inang Marcos ay nagbayad, nak pinapalabas, na kunyari galing sa kaibigan, na nagbayad ng duran-duran for one estimated 1 to 1.5 billion included yung transport, airfare, everything, private plane, lahat. Wala pa yung paglamo ng kanyang birthday. Habang kayo ay nagpapakahira, sila ay gumagastos ng million million they don't care about you. Kahit ang bunganga nga ni Duterte in the past, nakita ninyo, hindi ginawa ni Duterte. Yung lechon lang ni Duterte. Nang nag-birthday si Duterte, di ba? Ginawa niyang issue. Pati media, ginawa niyo ng issue, nagpalitsyon lang si Duterte. Eh kahit construction worker, kahit labandera, pwedeng magpalitsyon. Pero si Duterte, nung nag-birthday, ni ginawa niyang issue. Pero yung nagduran-duran, Si, si Bangag Jr. Wala tahimik yung mga buwakan ng ina. Sabi ni Palaga, ano kaya yung video? Eh pwede nga baka tsok ni Satanas yun. O another polboronic or pwede din yung heavy luggage. So may bala si Inday. Kaya dun sa mga, na alam mo yung iba kasi parang, oh, na na pag Marupok kayo. Ibig sabihin, hindi matibay yung inyong paglalaban, o ibig sabihin, you are not fighting for your country. You are fighting for your self-interest. Katulad ng ginagawa ng mga kongresista at ng mga uh, senador. O ngayon, nag-release nag si Bangag ng kanyang Senate slate. Anong Senate slate niya? O tignan mo, andyan si Manny Pacquiao. Anong sabi ni Manny Pacquiao? Pag ako nanalo, habulin ko. Uh, si Imelda Marcos, pananagutin ko, remember that? Kaalyado na ni Pacquiao ngayon, nasa slate. So don't vote for Pacquiao at all. Dahil unang-una, na wala namang alam si Pacquiao, di ba? At wala siyang paninindigan. Dahil sinabi niya ang mga Marcos ay magnanakaw. Well, di ba sinabi ko sa inyo, yung property nila, that was last year ang aking uh, isa sa mga expose na ayon sa ating puting as, yung property ni Mac Pacquiao dyan malapit sa Malacanang ay nirerentahan ng mga bangag malapit sa Malacanang para pag sila ay nagbabangag, rumbuhan nila. Hmm. Kasama si Amy Marcos. O oh, dyan, yung kapatid niya. Wala rin kwenta yan. Kaya nga sabi ko, si Inday Sara, huwag ka nang magpa budol kay Amy. Well, sinabi naman ni Inday Sara na never again, no more Marcos. Hmm. Nakikita niyo mga hinayupak na ito? True. Pang-boxing lang si Pacquiao. Hindi pwede sa pa. Magaling siya sa boxing. Pero Pacquiao, kasama ka ni Marcos, nasa ng kredibilidad mo? Paniniwalaan mo pa ba ang isang pakyaw na minsang sinabi niya na ipakukulong niya ang mga Marcos, si Emelda, ako nga nagalit nga ako sa kanya nung time na yun, nung nasa budol, ano pa ako eh, nasa budol fence pa ako eh. Tapos ngayon, nakipag-alyado sa mga Marcos, So titignan ninyo, ito yung mga taong walang kredibilidad na hindi na ninindigan katulad ni De Lima, katulad ni Trillanes, katulad ni Ontiveros, na anti-Marcos sila, na sa sinapupunan pa lang sila ng nanay nila, anti-Marcos na sila. Pero nung nabigyan ng pwesto ang kanilang mga sarili o ang kanilang mga kamag-anak, ay tumahimik na. So ano po ang ibig sabihin niyan mga palangga? They are not for you. Don't vote for them para sila sa kanilang pansariling interes. Sabi ni Palanga, oh, what about Abi Binay? Basta lahat ng mga kaalyado ni Bangag Jr., huwag niyong iboto. Ibig sabihin, we okay lang sa kanila na pinamumunuan tayo ng isang adiktos benedictos. Authenticated Bangag na si Marcos Jr. When I say authenticated ba, authenticated here in the States na si Marcos Jr. ay authenticated adictus benedictus. Ayaw nga mag ng case eh. Okay? Puro pumunta sa India. Yung kanilang, ano, uh, really pumunta sa India. Pumunta sa app, you know, yung kanilang authentication. I talk about that last night. ba? Diba? Bakit ayaw ni Marcos Jr. na magkaso kay Maharlika dito sa deep at nang nigibo ni DND ni ng ng, uh, NBI lahat about nito sa video na ito kasi ayaw ni takot si Marcos na malitis dito sa Amerika. kasi once Marcos Jr. filed the case against me na sinasabing deep ang video doon magsisimula ang tunay na bakbakan baka doon ma-force siya mag drug test <laughs> at makikita not only that doon, dahil sabi ko nga sa inyo, ang uh, analyst ay willing mag-testify what mag sa bangag na ito. Ngayon, yung ginagawa nila kay Sarah ay nakaka-alarma sa part nila. Sa atin, hindi. Alam mo, the more na tinitiran nila si, si Sarah, the more na nahuhubaran silang lahat. Na bakit sila nagmamadali? Bakit gusto nilang si Impit si Sara? 'Di ba may four years pa sila kung naniniwala sila na matatapos nila yung kanilang ano? Ah, uh, dali, itong dali lang palangga. Nangyari dito sa isang ano ko, sa isang computer ko. Nakaharang yung ano, dali lang. Okay. Ngayon, mga kababayan. Okay? Baka sila nagmamadali kasi baka ma-chugi boom boom na si Bangag. Sa inodoro lahat, ang lineup up ni Bangag. Tingnan natin kung ano sino pa yung mga, sino yung mga nakalagay pa sa line-up niya. Abalang-abala sila. ba diba? Abalang-abala sila dito sa eleksyon. Imagine mo, katatapos lang two years ago. Magti-three years na ang eleksyon, mga palangga. At binudol tayo ni Bangag. Eleksyon na naman ngayon. So sila ay abala sa pamumulitika. Abala kung sino na naman ang upo sa eleksyon. Kasi ang target nila hindi to help you. Ang target nila ay budget. Ang pera, ang taxpayers' money, kung paano nila kakamkamin, kung paano nila uubusin ang pera at kung paano kayo manglili mahid sa kahirapan at tuluyan ng inyong pamilya, ang inyong mga anak ay magiging adiktos benediktos. Yan ang inyong pakatandaan, mga palangga. Uh, another thing. Okay? Sino pa yung mga inano nila? Sino yan? Sulat nyo nga dyan, yung nakalagay sa slate nila. Okay. Tira natin, Marcos Slate. Okay. Marcos Slate. Mahayop na ito. Abalang-abala sila mga palangga. Ito sabi ito. O breaking news. O sino to? Yung Magic 12 nila, si Abalos nang umingiwi din. Ayan, yung Abalos, di ba napaka, napaka uh, sabi ni, ano, ni Benjo Fernandez, 3K bawat isang botante sa Marikina ang ibinigay ni Kimbo para iboto siya sa pagka-mayor ng Marikina. O namigay daw ng 3,000, sabi ni Palanga. Okay, si Benjo na nag-comment, according sa kanyang source ay nag-what? nag bayad ng 3,000 kada botante. So, gano na lang pa ulit-ulit. At yung mga binayad nila sa inyo na galing din sa kaba ng bayan, ay babawiin nila. So, wala nang pag-asa ang Pilipinas hanggat hinahayaan ninyo na bangag ang namumuno. Sino pa yung mga, yung mga ano na nila dito? Okay. Si Abalos, yang si Binay, o yang si Pia Cayetano. Ano ang sinabi ng kapatid ni Pia Cayetano na si Alan Cayetano? Di ba mga anti-Marcos sila? Sabi ni Alan Cayetano ng 2016, Vice Presidential, habang sila ay nagdi-debate at nagsasalita si Marcos, ano sabi ni Alan Cayetano? Oh, baka pati, ora, pati, pati minuto ko, ninanakaw mo. Tapos ngayon, under sila sa isang sleep. Ibig sabihin, ulit-ulit-ulitin natin mga kababayan, walang paninindigan ng mga Cayetano, sila ay para sa... Kung ako, na sinabi ko, yung si Bangag Junior na yan, over my gorgeous body. Hindi hindi na ako muli sa kahit sinong Marcos ang magsusuporta o magpapabudol. Kasi once na ginawa mo yon na alam mo sa sarili mo na mambubudol, magnanakaw, kawatan, adiktos, kidnapper, smuggler, tapos all of a sudden, babaliktad ka. Wala kang credibility. Kaya lahat ng mga tumira sa kay Bangag na naniniwala na si Bangag ay adictus benedictus. Na sila ay diktador, manggugurgur noong panahon ng tatay niya. At biglang bumaliktad na sila ay kaalyado ni Bangag. Huwag din yung paniwalaan yung mga taong yan kasi walang kredibilidad yan. Ang ibig sabihin yan ay para lang sila sa pera, connection, o para sa power. They are not for you. Kasi ako, minsan na akong binudol ng mga buwaka ng ina. At hindi hindi ako hindi hindi muli ako magpapabudol o magpapauto sa kahit anong halaga dahil they offered me nung hindi ko tinanggap death threat ang ibinato sa akin ni Lisa Tanas ng mga bangag ng kampo nila hindi lang yon Armenian Armenian okay at mga fabricated cases at mga pangharas Kasi hindi nila ako nakuha sa bribe galing sa kaba ng bayan, eh tirahin na lang natin, magpadala na lang tayo ng manggugurgur sa Amerika. Yan po ang ginagawa ng gobyernong ito. Pag hindi ka nakuha sa bride galing sa kaba ng bayan, tatamnan ka o kakasuhan ka ng tambak-tambak na kaso gamit ang pera or igugurgur ka. Hayop ang, ba ang sabi ni Palanga. Oh, sabi ni Ignis, hayop yung abalus na yan. Okay? So, wala kayong mga kababayan, sabi ng may mga nasabi, hindi ka ba napapagod? Hindi. Ba't ako mapapagod sa mga inayupak na to? Dahil pag napagod ka, napagod lang ako sa kakasiyahan actually. Kapag napagod kayo, kayo ang talo. Inuubos na ni Bangag Jr. at ni Lisa Tanas ang pera ninyo ni tambalosos Lahat sila sa Kongreso at sa Senado habang kayo ay hirap na hirap. Pero yung iba sa inyo, wala kayong pakialam. Yan ang problema sa Pilipinas. Wala kayong pakialam na kukontento kayo sa 3,000 binabayad sa inyo. Okay? Pwede yan tanggapin ninyo, pero wag yung iboto. Paulit-ulit na lang tayo. Ang mga elderly natin na may 500 ba, yung binibigay sa inyo, yung mga never nakapag-work sa buhay, 500 pesos na monthly na binibigay sa inyo, na hindi pa rin natatanggap, kakapiranggot na lang. Okay? Yung pangbibigay ng ayuda, yan ay early vote vying. Buy buying. Vote buying na ginagawa ng bangag na ito. Kung hindi po kayo kikilos at hindi kayo gigising na okay lang sa inyo na mga buwakan ng inang mainstream media ay nakipagsabuatan kay Marcos Jr. na ikubli ang pag-appoint kay Michael Ma bilang special envoy to China. No documents at all. But Michael Ma is enjoying the diplomatic perks and enjoying the <clears throat> smuggling business. Which is yan nandyan, pinatawag yan, <clears throat> nasangkot sa smuggling hanggang ngayon, January 2023, magdadalawang 20 2023. Yes, magdadalawang taon na ikinobli sa taong bayan na tinexpose ko sa inyo. Ang media pina, pinagtakpan din. ba? Diba? Ang pag-appoint sa Amerikanong si Paul. Wala. Wala kayong ginagawa. Then, hindi ko kasalanan kung bakit ganyan ang, nahi, ang hirap na didadanas, didadanas ninyo. Sir Zorro, thank you. And now, yung pagbenta ng ginto. Okay? Yung pagbenta nila ng gold dati, ng gold reserve, na ikinubli, baka yan yung tinatransport ni Lisa Tanas doon sa Dubai. Baka yan yung kanyang mga, mga, pansari, mga secret na transaksyon. Di ba ang sabi ng mga hinayupak na yan, ang sabi ni Pangulong Duterte noong 2017 na sinasabi na uh, isasole o ibibigay ni, ibabalik ni Amy Marcos o ng mga Marcos ang mga ninakaw nilang yaman at mga ginto eh bakit ngayon yung gold reserve natin ay ibinenta ng mga walang iya? Nas kung binenta man nila itong gold reserve natin, 'di ba? Na sana nakita natin yung impact dahil impact sa ekonomiya. Nakita natin dahil kailangan kailangan, 'di ba? Ng anang bayan natin. Pero anong nakita nyo? Mukhang ikinobli pa yung pagbenta. Recently hindi nyo hindi kaagad ina-announce ng gobyerno ang pagbenta ng ating gold reserve mga kababayan. Di ba? Buti sana kung itong pagbenta na ito ay para ibsan ang problema sa ating bagsak na ekonomiya o kawalan ng trabaho ng mga taong bayan or ito ay ginamit sa pag-invest sa mga infrastructures para kumita tayo or lumago ang ating kabuhayan at magbigay ng mga programa para sa ating mga mamamayang Pilipino pero ano ang ano ang nangyari wala may impact ba yung pagbenta nila ng uh, ginto na yan mga kababayan Ano ang impact Kasi pwede na dahil tayo ay bagsak para to stabilize the economy yun nga Rami na rin ang mga mga problema natin di ba dahil ganina nakaw nila ang pera hindi mo kailangan magbenta ng ginto. Kasi ang mga ginto, ang mga diamante, ay suot ng mga putang inang kongresista at sinado. Di nga, pa-concert, magbenta tayo ng ginto, pero 1 million to 1.5 billion dollars, binayad lang sa Durandoran. Si Tambaluslos, nagbigay ng, nag-donate sa uh, Harvard last year ng 2 million dollars yung 800 o oh, 9 uh, 800 billion on program funds 1 billion a day na flood control na walang nangyari hindi mo na kailangan magbenta ng ginto dahil marami tayong pera pero ninanakaw ng mga buwaka ng ina may nakita ba kayo buti sana ako nagbenta tayo ng gold reserve ay gumanda ang ating ekonomiya o ininvest ba para sa kapakanan ng bayan? O binenta nila for their vested interest at nasa offshore account na. Di ba? ko nun to. Baka makalimutan ko to. Okay? So, anong, anong gagawin nyo ngayon, mga kababayan? May tanong ako sa inyo. Talaga bang hahayaan nyo na si Bangag ay magtagal pa? Okay, may gogorgo gu rin ako. Isa lang. I will gorgor you right now. Okay? Okay, James, are the first one that I will gorgor Bye. Okay. Alam mo ah. Akala mo si Lisa Tanas lang ang gustong mang, ang literal kasi ng gogorgo gu ni Dods ang magmarcha na. Okay? Sabi ni Dods ang Tinulong na lang sana sa mga mahirap na Pinoy. Ayun ang lang Ang sabi ni Imelda Marcos nung in-interview siya ni, we, ni Mel Chianto, na itong mga, mga papeles na ito sabi niya ay mga bill of lading, mga dokumento na makakapagtubos ng pera ng Pilipinas at ng buong mundo. Kaya nga, isa tayo, isa kayo dyan na hopeful kayo nung si Bangag Jr. ay tumatakbo na kapag siya ay nanalo ay gagamitin ni Bangag Jr. ang power niya as a president para mabawi yung mga yaman, di ba? Ng mga yaman nila o makuha yung mga ninakaw na yaman. Tala, ninakaw para sa taong bayan pero dinagdagan pa nila. Ninanakaw pa ang mga magsasaka imbis na tulungan kayo, ano ang ginagawa ni Bangag Junior? Import. Okay? nagi import ng mga produktong dapat sana kayo ang nagtatanim. Kasi sa importation, malaki ang perang pinakikinabangan ni Bangag at nila dyan sa Bureau of Customs na kasabwat ni Lisa Tanas. Mga ina point niya ay may mga record na ng pagnanakaw. Kaluoy man ka mo. Ang problema daw, tahimik ang AFP. Singilin niyo sila. Para ako, hopeful ako na may mangyayari sa laban natin. Ang Sofitel Hotel Pinas, area nila, ano daw? Nila, kasi kakamkamin, ano yun palangga? Anong ngyari? Yung Sofitel Hotel sa Pinas, uh, hindi ko maintindihan pala. Eh, kasi kakam kami ng lugar. Yun na nga, imagine mo kung ikaw ay mayroong uh, pro propriedad. Kapag pinagtripan ng mga pangag, pwede nilang kunin. Sabi ni Roel Otero, Mar, -mar, -mar tahimik ang AFP, baka busog ang mga opisyal. Possible. As much as we want, sabi ni Alex din na ang mga bangag, hinog na hinog, nahitik na pipita sila lang, but in God's perfect time. Asa kami, for now, let's make big noise, sabi ni Alex D. Totoo, lahat yan. Naniniwala ako, nakakampi nyo ang langit, kakampi ng Diyos, ang Pilipino. Lahat ng kababuyan, kahiyupan, nakita nyo harap-harapan. Andyan si Kati Binag. Hindi na makasukasuan, ano? Na sinabi si Lisa Tanas ay pusher, nag-aalok ng pulburon o ng you know, pangbangad. Si Marcos Jr. nakita na ng mga military na may white residue dito. Buong mga negosyante, mga kaibigan nila, mga lahat din sa mga alta alam na si Ferdinand Marcos Bongbong Ferdinand Marcos Bongbong aka Bangag Damagag ay addictos benediktos Eh ito nga ayaw magkasamputang ina. Ang yabang-yabang makipag-ugnayan daw sa Amerika. Oh. Pero ayaw magkaso. Dito sa deep pick, deep fake, na inaantay ko yun. Kasi doon ko sa babakbakan sa korte at bibit-bitin ko ang forensic expert. At definitely hindi lang isang forensic expert. Doon magkakaalaman na si Marcos Jr. ay isang addict. Diba? Sabi ni Four Aces, during the Duterte's time, war on drugs. Pero sa pangal, pang panahon ni Duterte, wear on drugs? Exactly. Noon nilalabanan na ngayon ay mga bangag. Kailan ba matutugi? Sabi ni Palanga. Eh, malay nyo, mamaya, pukurupog koropog na yan. <laughs> Di ba? Magkurupog-kurupog na. oh sabi ni Feli, nasaan na ang Maharlika Pants? Ayan, tulad ng Maharlika Pants. yan nasaan na ang pera na bag? Isa pa yan. May nag, may na, saan sila nag-invest? transparent ba sila? Ilang ilang milyon ang sinisweldo diyan sa mga managers na 'yan na mga kaalyado nila. Pera niyo ano 'yan. Hindi ba kayo naawa sa inyong mga sarili? Lalo na 'yung mga active sa social media na sa mga balita na nakikita ninyo. Even do 'yung mga anak ninyo na hindi active, hindi ba kayo naaawa? I mean, when I say hindi active, hindi alam, well, mga bata pa yun, hindi, na, hindi alam yung ginagawa ng bangag na gobyernong ito. Hindi ba kayo naaawa sa future nila? Kayong mga OFW, thank you, dahil gising na gising kayo. Forever kayong magabroad, magli, mag mag-abroad, magpakaalila sa halagang 20,000 pesos. Magkano ba sweldo ngayon ng domestic helper? Two years contract sa halagang 400 US dollars or 20,000 pesos. Dahil wala kayong oportunidad sa Pilipinas. Hindi ba kayo naaawa? Kaya lumabas na kayo sa inyong mga tahanan. Kapag mayroong mga mala Friday group support, ano, andyan si Maui. Diyan sa EDSA Friday group nila. Tuloy-tuloy nyo lang yan. Pasa saan, Batman? Tatapos din yan. Tingnan nyo. Yung mga nagra-rally, ito, observation nyo rin yan. Nagrarali mga utos yan ng mga makakaliwang grupo na i-impeach daw si Sarah. Free sila. May mga placard sila, impeach, in the, impeach Sarah, ganyan, ganyan, ganyan. Hindi sila hinaharang ng polis. Hindi sila hinihinga ng permit, hindi sila ginigipit. Pero pag yung mga kritiko na ni Bangag ang magrally, nagpapadala ng batabatal yung mga polis. Katulad sa KOGC at dyan sa EDSA. Hindi nyo ba nakikita yan? Nasa mundo na kayo ng diktadurya. Mas madilim pa nung panahon ni Senior. Why? Kasi this time, nasa digital age na kayo. Nasa social media age na tayo. Pero wala pa rin kayong ginagawa. Pinapayagan ninyo na pinamumunuan kayo ni Ferdinand Marcos Jr. na Addictus benedictus. Lolong, bangag, lango, sugapa sa ipinagbabawal na white powdery substance. Sabi ni Cheche che Kim, sa totoo lang lahat ng politiko, sila lahat ang salot sa Pilipinas. Maghintay na lang kami na mag-gurguran mag, uh, sila. Sabi ni Palanga. Oh, sabi ni Marco Red, 20,000 Palanga for two years contract. Imagine nyo. 20,000 pesos. One month kapag nasa bansa ka katulad ng Amerika. Dahil kung tutuusin, pwede tayo maging superpower sa Asia. ba? Diba? Sabi nga ni Gudin mo, no? kung hindi pinatanggal ang tatay ko, dapat Singapore-like na tayo. Yang 400 pesos na yan, ay 400, 400 US daw, oh, 20,000 pesos na yan, kaya yan kitain sa isang araw. Kahit sa Singapore yata, kaya mong kitain yan eh. 20,000 pesos ang araw, right? Dito yung 400 dollars, kaya ay yung 20,000, kaya mong kitain sa isang araw. Imagine mo, mawawala ka sa iyong mga anak sa iyong pamilya sa halagang 400 dollars o 20,000 a month. Kaya kayo ganyan. Nagkapit sa patalim sa Hong Kong daw malaki o 32,000. Oh, how much is that? 600 dollars. Okay, 50, 6 times 5, 30. Oh, yeah. Okay? Still you can make six thousand dollars. depende kung masipag ka, ba diba? Oh well, dito sa ano, dito sa Amerika yung mga cleaning. Ano oh, yung nag-usap kami nila Belle yung mga nakasama ko. Uh, ang mga cleaning yung maglilinis ka ng bahay, like five hours, five hours. Last time, uh, ang alam ko years ago sabi sabi sa Canada mga 100 dollars so 5 hours pero sa Amerika, depende siguro no pero usually mga isa isang limang oras 150 sa panahon ngayon 150 maglinis ka lang ng bahay Tsaka hindi yung linis na ano ha na parang lahat po kususin mo yung malinis na na bahay. Di ba? Like 150 for 5 hours, something like that sa Pilipinas kaya nating maging first, maging first world country kung hindi mga taksil ang mga putang inang gobyerno na senador at mga lahat magsimula sa presidente bangag pababa ay suot-suot na nila yung yung pera ng bayan eh Hermes na bag ang mga hinayupa pag-upo na pag-upo katulad nga ni Kimbo di ba magsimula sa tricycle nagta-tricycle lang tapos ngayon ay Naka-ermes na lahat. Hindi kayo naluoy na sa buhay ninyo, ano Sabi ni Parle, people power na talaga. Grabe, ang, mga taksil sila. Worst, grabe, ang ang hirap-hirap, araw-araw halos binabanggit ko, ang mga may sakit na ang ganda, matay na lang. Dahil imbis na yung, yung pera para sa inyong mga pamilya, ninanakaw, binabayad sa duran-duran. Binabayad sa mga kabit. Ginagamit, binabayad sa pag-o-orgy. Pinangbibili ng... Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas.